Ayan, ito na yung request mo, Ma'am Lucy Angeles ng Canada. Happy Mother's Day. Nagkamalay, ikaw aking inay, ang aking gabay sa landas ng buhay, sa aking pagdulog. Ika'y dumaramay, at kung mayroong karamdaman, inang ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamang bumugawin, masuyong mong hahaplusin. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa, ay matatagpuan. Ngunit ang isang ina, pag pumanang upang makita mo, upang makita mo, muli kang isilang. Dakila ka, inay, ko sa akin uliran at dapat mahalin. Pag ika'y mawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan kung wala ka, o aking inay. Sa bukong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, inay. Ayan, thank you so much. Napanood tayo.